Yan, nandito na kami sa bahay ni Mama. Nag-picnic na work. Naku, patay tayo kay Mamila. Dito ka, anak, hindi ka. One down. Tapos ito mga lilis, oh, nanganak lahat. Ang ganda. Dadami pa yan. Isa ka, look at mama. Hala. Lagot. Itong mga tulips na to, saan niyo binili to ni Mama? Ay, online pa yan. Sa New Zealand? Holland and? Somewhere. Basta dalawang country yan. Oh, baby. Okay. Oh, no! Baby! Wala pa. No! Para makita ni Mamila. No! Patay tayo. Bukas na dyan. Oh, wait. Ma, namumroblema ka sa squirrel. Sa mga flower mo. So, yan at nandito na kami sa bahay ng nanay. Walang bihis-bihis? Walang bihis-bihis. Arriba agad? Pupunta kami ng Fusion Market. Mamimili kami. Mamimili. Kasi ano ginagawa ni Mama? Nagpipipir. Gagawa siya ng kasaba. Magko-commute kami kasi wala yung sasakyan hiniram. I love to commute. It's my life. Malapit lang naman. 2 bus. Yan ang gusto ko. Yan. Commute is life. Maganda kasi ang dito, transportation dito sa lalabas tayo Toronto. Dito sa bahay ni Mamila, para siyang gated, mga townhouse. Tapos lalabas ka dito. Si Kuya nandun pa rin. Oh my gosh. Nandun pa rin until now. Yung Mama. Ilang months pa lang sa nandito na siya. Nandun yan. Pakita mo sa kanila paglabas sa school agad. As in, ito very ideal na location para sa may mga tapos sa kabila, police station. Dito malapit lang, as in walking distance, isang kembot lang. School, playground, activity center, may hockey. No, wait. Activity center muna. May hockey, basketball, ping-pong, ice skating, libraries, as in, nandiyan lang lahat. Dito lang sa kabilang street. Pakita ko yan. Yan, bus stop. Hintay kami ng bus. Pamasahe namin 325. Wala kaming presto. Kasi nawala ata yung presto ni Johanna. Hindi namin mahanap. Ha? So humingi kami ng transfer. Kasi kung magta-transfer kayo ng bus, kailangan nyo yun sa mga intersection kung walang presto. Kami, bariya yung binayad namin, kaya meron kami nito. So, pag may presto, that's it, you don't have to ask. Kasi valid for 2 hours. Sabi nila hindi na daw eh. Sabi ni Manong, hindi ko alam kung paano na. Kasi dati every 2 hours. So magbabayad ka ulit. Pero ngayon hindi ko alam eh. Sabi nung kaibigan ko parang binago na ulit ng Toronto. Kami na nga. Bababa kami ng Morningside. Morningside. Oh, sorry. Transfer. Doon tayo sa kabila? O dito? Doon na lang. Yan. No frills. Yan. Lapit to. Ang lapit lang ng bahay namin pero nag-bus pa. Pero magta-transfer kasi. This one, meron pa dito. Bira ako makakita ng gumagamit ito. Pero dito kasi pag wala kang sasakyan, uso yan. Uso to. Ito yan Dito may lalagay lahat ng pinamalengke. Sa Saskatoon kasi puro sasakyan. Sasakyan. Kasi dala natin yung mga ito dito, ito. Uso yan lalo na pa mga Pilipina. Makikita mo ganyan. Pag wala kang sasakyan, magbabas ka lang. Na-experience namin na yun ni Marco. Yung nag-Costco tayo. Ang dami namin dala, nasa kamay lang namin. Tapos yan, Shoppers Drug Mart, no frills. Mabigat pagdadalhin sa kaya na yun. Hihintay ulit kami ng bus. Yan ulit sa bus stop. Meron ng bus nandun. Yan, patawid na. Ganda ng panahon. Sarap. Ikalawang bus? Ikalawang bus. So, ang gusto ko pa dito sa bus I think within Canada is hindi ka sisigaw ng para unless minsan may mga sumisigaw ng stop the bus kasi nakalimutan mag-press. Pero dito, ito, hilahin mo dito. Or yung papakita sa'yo yung button na may stop. So, hindi ka like para po. Kasi noon,
Nung nasa Pilipinas pa. Sisigaw ka. Sisigaw ka. Nahihiya ako. So that's it. Mga good to know lang sa mga pupunta dito sa Canada. Tapos hindi ka mawawala or kung mawala ka man, you'll always find your way. Lalo na kung may phone ka. Kasi spoon feeding, sasabihin sa'yo kung saan ka sasakay, ilang minutes ang lakad mo, ano yung mga bus na sasakyan mo. So talagang i-figure out mo na lang kung paano mahanap yung way mo. I love it. I love the transportation life. So dito, malalaman nyo pa kung saan kayo bababa. Kasi kunwari, kami tinight namin yung market na pupuntahan namin. So nakalagay pa dito yung mga stop na dadaanan nyo and kung nasan na kayo. So live talaga siya. So tayo, bababa tayo sa Milner Ave. So darating daw tayo 11:52. So malayo. Hindi naman malayo. Siguro may mga stop-stop. Saan na daw tayo? Oh, Morningside Park. Oh, nandito na tayo. Actual. I-post mo. Pahiling ko susunod ng stop. So stop ang pahiling. Stop request. Ayun. Diyan kami mag-grocery sa Fusion Market. Yan. May Filipino food dyan. Filipino restaurant. Ha? Taho. Pagbalik namin dito ulit kami sa bus stop na to. Dito naman, yan, pabalik doon sa morning sa kung saan kami sumakay kanina ng transfer. Fusion Market. Ito naman ang MOA version namin. Yeah, ito yung MOA version or GAM version namin. Fusion Market yan. Kita niyo yan, merong yan, Pinoy taste Filipino food. Bumibili din si mama ng halaman dyan. Maraming halaman, no? Namimili si mama dyan palagi ng bulaklak. Mga pananim. Let's go. Ano yan? Not allowed to take road. Bawal pala na, bawal ang trolley sa loob. Siguro kasi iba. Hindi, naalala ko pala talaga si mama iniiwan dyan sa may counter. Sige. Ano ko kumapit? Ha? Uy. Yan. Rico. Meron na silang ganito dati, wala. Iiwan mo lang talaga dyan. I-shoot mo lang dun sa pwede pang counter. spaghetti and Spaghetti, ano pa? yung bili ni mama. Grated kasaba? Ay, grated coconut? Grated cheese and coconut. Grated siya. Ano ba yan? Basta. Yan. Ito yung malapit na Asian grocery sa amin. Yan. Oh, market Isda. din ano. So tapos dito, pag bumili kayo ng isda, libre palinis na yon. Tapos libre tadtad na yon. Sila na magtatadtad at maglilinis ng isda nyo. Pati karne, sila rin magtatadtad. Ano gusto? Yung bili mo na ni mama. Oh, sige, tara. Gagawan. Ano yan? Ano yan? Lumpia? Ayo, mamaya. Ito yung paborito na, ito kasi paborito naming tatakto ng lumpia. Pinoy Delight. No? Pinoy Delights. Wala ako dito nakikita sa MOA, pero ito, basta sinabi Ano ba namin. sila niyan? Hindi ko napansin kasi kung meron, bibili ako. Pero I don't know, sige, pero let's keep an eye out kasi ba. So guys, comment kayo below kung nakakita na kayo nito sa Saskatoon. Pero I love this brand. Yeah, Filipino food. Para mamaya, I love this. Pupugi ko tayo, ano? Itong brand na to. Spaghetti sauce pa. Tapos, kumuha na ako ng grated. Ito ba yun? Coconut? Hindi ano, kasama Hindi, siguro ano. Grated coconut ata. Ito nga, coconut. Frozen coconut strip. Oh. Ay, ano yan? Pero ito yata yung ginagata. Oo, ginagata. Huwag yan. Yung ano pa, hindi pa magulang. O hindi dito. Naalala ko dito yung sa part na yun. Sige. Buko, yung parang buko. Ata na. Egg and cheese. Egg and cheese. Meron ito sa La Familia lang. Ay, salamat. Hirap na hirap maghanap. Oh, yes. Do you see that? Sa La Familia lang meron ito. Ay, dalawa. Ay. Sa MOA, bihira. Tapos sa GAM, bihira. Bibili si Joanna ng taho.
Isabel, who are you waiting for? One more. Kuya, ano yan? Isabel. Kuya. Lani. Sige, picture. Smile, Isabel. Your sweetest smile. Smile, Isabel. Oh, yan. You're hungry. You hungry? No, you want bread? No. Kasi kakain kami po dyan mamaya. Isabel. Smile. Hiling na smile na. Smile na. Yan. Ikaw talaga. Say thank you. Mabigat yan po. Mabigat. Ang kamukha ng nanay daw. Thank you. Look what I have. Ay, salamat. Ano ba yan? Mama, last... Hi! Ay, sorry. Give it to Lola. Yay! Itaas mo na siya, Papa. Itaas mo na. Oh, sige. Yay! Oh, baba na ka magdimata, makaabala ka mo dyan. Ay! Sige naman, it's okay. Ay, salamat. Hi! Sige naman, it's okay. Ay, salamat. Yan na. Oh. Sa wakas. Sakto. May kaiba na nagbiyayang iba oh. Oh, may kaiba na ng iba oh. The next day. Yan, ito yung aming day 3 dito sa Toronto. Kahapon naging busy kami kaya hindi kami nakapag-vlog tsaka ang bilis ng mga pangyayari. Pagod din kami. Pagod na pagod. Sinundo nga namin sila mama. Yan. Mama at papa ko. So, ano mo? Biyanan. Mga ano. So, ano kami? Pupunta ng downtown. Siyempre, papasakay namin sila ng GO train and subway. Kasi pagdating sa Saskatoon, wala dong train or subway. Pupunta kami sa downtown na naman. Ipapasyal namin. Pupunta kami ng CN Tower. Yung mga dating pinuntahan lang natin. Please, yung Toronto City Hall. Yan. Log na kami. Pasok muna kami at bibili kami ng ticket. Kung saan ka pumapundo? Bye-bye. Ayun o, bye-bye. Oh, bye-bye yan. Oh, bye-bye oh. Yan, sakay muna kami ng GO train. Hindi, Marco. Opo. Second floor kita. Second floor kita. Second floor. Sika. Latas na. Urang mo na magtarasin na. Magdanang pataas. No? May nakalaan na mga Wipes. May aradipod ka. Kung magka-problema ka, wala mong nailing. Magpapuli yung kasabi mo. Ayun kayo mapapagpapagpapagpapagpapag ka. Then pwede na ako Once again, Union Station. After every stop here, this train will continue westbound to Aldershot, making all stations. Union Station. Yan. Pasyal muna namin sila mama dito. Tapos punta kami ng CN Tower.
Nag-enjoy yung mga lola. Oh. Oh. Pupunta kami mamaya dyan sa taas ng CN Tower. Yan. Pupunta tayo dyan mamaya. Dito meron dito nga biyaheng Toronto to British Columbia ata or Alberta. Parang ganun. Gusto namin matarin ni Joanna yon. Daddy, first ha? Ha? Nakaamoy ng marijuana. Patay. Patay. Si mama. Daog ka pa rin magporma ni Yan. Scotiabank Arena naman. Wow. Yan. Punta naman tayo ng Rogers Center. Yan. CN Tower. Kasunod na, mapag-usap kami oras. Gusto ko punta, mag-check-in kita sa Niagara kung ang vira. Ito na dyan, mama. Pwede ba? Picture? Scotiabank Arena. Ha? Kaputan mo si Isabel. pipicture pa sa tapat ng Scotiabank Arena. Bago pumunta dun sa Rogers Center. Even if it's not, then Isabel! Isabel! ay magayon na to, reflection. Iyo po. Nali mo. May pa-order si Mayura. Tataas kami dito sa CN Tower. Ha? Si Isabel. Tataas yung mga lolo-lola. Okay. Ito yung Rogers Center. Yan. Diyan ginaganap sa na. Skypod. Sa Skypod, sa pinakamataas. Ayos. Kita daw ang Niagara. Ito yung nilalaroan ng baseball. Rogers Center. Yan. Yan. Ay, tiyek-tiyek kay Isabel. Saan tayo sa Skypod? Ang Skypod, medyo mahal. Pero hindi na naman. Doon sa pinakamataas. Sa Skypod. Makikita mo Niagara kapag clear sky. Sana makita. Oo yan. Sabihin ko anong Niagara. Usual ko lang. Look at that! You're looking at the southeast view of the city, clear view of Lake Ontario and the Toronto Islands. The aquarium is right next door. On the other side, you have the house. We have the train museum, Toronto Train Museum, Steam Whistle Brewery, and the Red Bull. If you see those buildings in the horizon, Huh? those far in Scared? the distance on the other side of the lake, that's Niagara Falls, Canada for you. Wow. And I don't know if you can see that industrial area, seems like a tiny tower far, far in the distance. That's Rochester. That's their water treatment plant. So in a day like today, you see all the way to 100 miles from here. We're doing 22 kilometers per hour or 15 miles per hour. And soon you will be at 346 meters high, 1,136 feet high. You can go higher. We're $10 more per person if you buy the extra ticket or Skypod. There's a way to buy the ticket upstairs. There's a kiosk. The bistro is open if you want to check the menu. You have all the washrooms by the yellow and the blue elevators, a glass floor in here, and another one right on. The floor below has the elevators to exit. Huh? You okay? Thank you. Wow. Takot? Natakot ka?
Natakot ka? Takot ako. Hindi ko talaga yung kaya, Diyos ko. Nakakatakot. Oh, no? Wow! Ano, Nick, Joanna? Ano? Very thick po. Ay, hindi ko kaya. Isabel! I can't. Wow! Lolo! Show mo kay Lolo! Show mo kay Lolo! Yan ay Harbourfront. Nakakaribong ano. Yan, pupunta kami dyan mamaya. Nakakaribong ano. Tapos yan, airport sa downtown. Airport po yan. Yan. Dyan na gano'n. Ano po yan, local airport. Parang bako international, mga small planes. Mga Daddy, di ko kaya. Daddy. Center Island. Oh my God. Ha? I can't. Mama, di ko kaya. Tapos si Winch, nag-ano pa nag-ganyan-ganyan pa si Winch. Oh my God. Grabe ka, Di Winch. ko kaya. Papa, di ko kaya. Pakaputan mo ko pa. Mama, di ko Isabel, kaya. wow. Look at the cars. Look at the cars. Garo mga toys ano? Yes. Nakakaano? Parang nakakahilo. Ito yung ano, Lake Ontario. Yan yung island na yan, Center Island. Yan. Traffic oh. Papunta ng ano yan, pwedeng papunta ng Niagara, dadaan. Bukas papunta kami. Daddy ko makaya na. Pero makikitigaan ang mga. Ha? Ano yan? Ano yan? Uy, grabe. Look at that. Wow. Grabe. Doon tayo sa kabila. Tumayo mo yung balahibo ko, nakakatakot. Oh? Yung pinakababa, oo. Nakakatakot. Grabe. Taas. Tumatay ang balahibo ko. Oh. Ano ma? Grabe no? Oh. Ha? May mga nakahiga dun sa baba. Ay. Let's go. Ang ganda naman talaga. Ha? Wow! Isabel! Show mo kay Lolo! Where's the Union Station? Where's the Union Station? Hindi Depok ba ko po yan? Hindi ata ang Union. Hindi na po ang Union. May babata. Gusto ko na mapala. Wow! Oh. Makapalan pang salmi ano ha? Oh. Kasi mo ka Auntie Franz. Oh. Yan. Grabe. Nakatakot naman, no? Oh, yan Auntie. Pero pag mati mo, mahulog ka. Taga mga miniature ng ang building. Oh. Grabe. British room pala nila. Skypan. Ito yung pinakamataas na view na mapupuntahan mo dito sa ano, sa CN Tower. Ha? 45 seconds papuntang taas simula sa may ano. Additional $10 kaya. Yes. Each room. Mag-picture ka muna kung tatak. Picture siya ng toya. No, mas mataas. Elevator pabalik sa baba. Ito yung pinakamataas. Skypad na sinasabi. Wow! Bako may ito mahirita. Taas nga. Lalong lumit yung mga ano. Siguro mga fiberglass gar yan. Kasi pa may mga sulat to, sinusulatan. Oh,
matibay dyan. Ibig sabihin mo, dyan ang tao. Oo. Pwede man. Siguro mga high school. Mga argan. Nagtutungtong dyan. Oo. Pero hindi siya Hindi, natakot. Ha? Matibay yan? Siguro. Dito lang paborito, ano? Tama, man yan, pa din na talaan. Isabel! Sabi niya? Ano yan? Sukawatan baseball? Ay, ini yan dyan. Sa mga train. Wala pa na sa Niagara. Ay, mga... Sabi, makikita doon dito ang Niagara pero di namin alam kung saan. Ay, today ko ma. Ano? Grabe. Papapicturean mo daw kami ni Manatili ka. Ano to? Oh. Baka ito dyan picture na tinamaan yung kidlat gani. Igwa? Saan? Sige. Picture? Nasaan? Ayan. 75 times per year. Grabe no? Mag-snap muna na kasi papasalamat Iyo. sa baba. Makakagakan mo na. Tinatamaan siya ng ano, lightning. Wala. Pag lalo na pag ano. Ano, si Ninang Winch, grabe nagganyan. Diyan ko kita digdi papangunyan baba. Diyan kita. Ay, joke ko lang. Digdi man na. Nandito kami. Oh. Yung regular dito, extra bayad pag pupunta kayo dyan. Ayan. Oh, this is like stuff here. Oh, wrong way. Wow. Grabe. Nakakaano? Tindig balahibo. Pag tumitingin ka sa baba ganito kataas, grabe to. Pero maganda, maganda. Makikita mo ang buong Toronto. Airport. Ayan. Looks like maybe about as big as the bus almost. Or car. No, that's probably about. Traffic, syempre. There's a little bit. Ayan, merienda time muna. Bago pumunta sa Nathan Philip. Replace. Sa Replace pa, no? Thank you. Isabel! Fish and chips, Isabel! How ka nito ma-surprise mo? Yan, ito live talk. Yan. Nasa taas sila. Nakakatakot yun. Nag-aro kayo si Winch. Matakutin. Tatakot siya na yun si Isabel. Picture pero ang sa baba. Nako, yan o. Ay, di ko kaya. Basta, mali ko na kaya, mama. Grabe no. Uy. Umahigda mo dasin na. Si mama digdi. पापा ने भी लगा था बोलता नहीं पर फॉर्म पड़ेगी अरे पर Ah. Pagbaba namin ng CN Tower, maling liko yung napunta namin. Nagkita agad ni Isabel. Isabel!
Oh, ito na. Pat. Isabel, you're here. Yan, pagbaba nyo kasi galing sa taas ng CN Tower, shops agad. Bilihan ng mga souvenir. Tapos, sa gilid pala yung may laruan ng bata. Nakita ni Isabel, tumakbo. You can, oh, come here. It's here. Come here. Belle, come here. It's right here. Oh. Oh, here. Taas ka there. Yan. Oh, inside. Wow. Sige, go ahead. Go inside. Go ahead. Sa taas. Here. Here. Oh. Yan. Oh, slide ka. Oh, slide. Dali. No? Are you scared? Okay.